Happy, blessed anniversary sa JA1 Ministry na pinangungunahan ng ating kaibigan, Pastor Art Gonzales, ang inyong bishop, at sa lahat sa inyong bumubuo ng ministeryong patuloy na naglilingkod sa Diyos na buhay, congratulations. Isang malaking kagalakan sa aking puso na kahit ako ay nawala ng pagkakataon na makapiling ninyo sa inyong anibersaryo, ay nabigyan ako ng pagkakataon ni Art na makabati sa inyo at maibigay ko naman ang isang maikling paalala. Tandaan natin, mga minamahal, na ang iglesyang tunay ng Panginoon ay siyang salt and light of the earth. Alam nating lahat yan. At malaki ang role ng church sa dakilang plano ng Diyos sa buong planet Earth. Alam natin at marahil naalala natin yung sinabi ni Prophet Bill Hammond, the church determines the destiny of the nation. Where the church goes, the nation goes. When the church is obedient to God's will, to God's command, to God's agenda for every nation and for the entire planet Earth, then the church is living up to the expectation of the owner and the head of the church, no other than the Lord Jesus Christ. At kapag tayo naging obedient sa Panginoon, ginawa natin ang ating dapat gawin sa harap ng Diyos na buhay, hindi lamang sa mata ng kasaysayan, maging sa mata ng buhay na walang hanggan. Alam natin na mangyayari yung pangarap ng Panginoon that the kingdoms of this world will become the kingdom of our God. Revelation 11 verse 15. Kaya tandaan natin, mga kapwa ko, nagmamahal sa Diyos, at ako'y naniniwalang nagmamahal din kayo sa bayan. Pare-pareho tayong nagmamahal sa bayan. Sapagkat hindi ako naniniwala na merong taong nagmamahal sa Diyos na hindi nagmamahal sa bayan. Alam natin ang kasaysayan nila Nehemiah, nila Gideon, nila Daniel, nila Meshach, Shadrach, Abednego. Alam natin ang kasaysayan nila Moses, nila Joshua. Alam natin ang kasaysayan nila David, ng mga dakilang tao ng Panginoon. Alam natin na ang kanilang pagmamahal sa Diyos ay siyang pundasyon ng kanilang pagmamahal sa kanilang bayan. Kaya, nais kong anyayahan kayo na sa inyong anibersaryong ito, magkaroon kayo ng divine commitment. Commitment sa harap ng Diyos at sa mata ng kasaysayan. That together we can work together in hastening the fulfillment of God's glorious prophetic vision for the Philippines. That the Philippines will eventually be changed and be transformed. Not only to be restored in her lofty position as #1 country in Asia. As we all know history, the Philippines was even richer than Japan until 1943 as #1 country in Asia. But 50 years after, in social time, according to history, even confirmed by some historians and respected economists, like Dr. James Walker, who said, I have never known a country in this world like the Philippines that used to be #1 in Asia, even richer than Japan until 1943. But 50 years after, in social time, our beloved country had fallen down to the bottom and overtaken by neighboring countries. Even Vietnam had overtaken the Philippines as far as economic growth percentage is concerned, because the Philippines had undergone incredible deterioration due to shocking, unabated political corruption. Kaya mga kamanggagawa sa ubasan ng Panginoon, naghihintay ang sambayanang Pilipino. Naghihintay ang buong mundo na makita nila ang tunay na kaluwalhatian ng buhay na Diyos sa buhay ng bawat sa atin at sa buhay ng mga tunay na iglesia ng Panginoon, na tayong maging dapat tagapanguna sa tunay na pagbabago. Ang tunay na pagbabago ay mangyayari lamang sa ating minamahal na bansa kung ito'y magsisimula sa puso, sa isip, sa pagkatao ng bawat isa, lalo na sa mga tagapanguna. Alam nating lahat tuwing eleksyon, halos lahat ng politiko ay buwang bibig ang pagbabago.
Pero napakatagal na nila sa kapangyarihan. Wala silang ipinakitang tunay na pagbabago sa kanilang nasasakupan. Wala silang ipinakitang tunay na pakikipaglaban para sa tagumpay ng katotohanan, ng katarungan at ng katwiran. Sa darating na haleksyon, marahil nagtatanong ang iba sa inyo, kung hindi man marami, bakit ipagpapatuloy ni Brother Eddie ang kanyang sinimula ng 2004? Alam ninyo, marahil naman ang dahilan. Ako'y nagpapasalamat sapagkat ang inyong pastor, si Brother Art, at ang inyong grupo ay in one way or another, nakita ng Panginoon ang pagsuporta ninyo sa agenda ng Diyos na ipinagkatiwala sa inyong abang lingkod. Napangunahan natin ang tunay na pagbabago at magkaroon ng massive, hindi lang evangelization, kundi transformation ng ating minamahal na bansa at marating ng ating bansa yung tinatawag na prophetic destiny. Nang sa ganon, the Philippines will be changed and will be transformed as a blessed nation of God. And eventually, the Philippines will make an impact to the destiny of many nations of the world. Alam nating lahat ang sinasabi ng propesiya that the Philippines is being called as sheep nation, as worshiping nation, as evangelistic nation, as missionary sending country all over the world. Nakita natin at alam natin ang propesiya. Ang Philippines, bago ko makalimutan, ay meron 3 legitimate birthrights. At itong birthrights na ito ay dapat nagbibigay ng iba yung pagpapala sa sambayanang Pilipino. Number 1, ang Pilipinas ang first Christian country in Asia. 2, the Philippines is the first democratic republican state in Asia. 3, the name Philippines is prophetic. Alam nating lahat ng pangalang Philippines ay galing mismo sa pangalan Philip the Evangelist through King Philip of Spain na pinanggalingan ng kanyang pangalan. Kaya the Philippines, our beloved country, is a recipient of glorious prophetic destiny as confirmed by many prophecies in the past. Walang magpupulpil ng propesiya ng Diyos. Walang magpupulpil ng grand plan of God for our beloved country that will fulfill also the grand plan of God for the ages. Kung hindi kayo at ako, tayo na binili ng dugo ng Panginoong Yesus. At alam nating lahat, ang susi ay ang ating determinasyon to obey the Lord. Alam natin yung obedience is better than sacrifice. Alam natin yung prinsipyo ng Diyos on governance ay dapat maitayo sa ating bansa. Sinabi ng Psalm 89 verse 14, justice and righteousness are the foundation of God's throne. And every government is an extension of God's throne. Alam nating lahat, every nation was created by God. Every government is founded by God. Kaya ibalik natin ang Diyos sa political life, sa economic life, sa social life, sa religious life, sa entire spectrum of the Philippine society. At mapabilis ang tinatawag na transformation of our beloved country. At mapabilis natin yung tinatawag na much-awaited, accelerated development and progress of our country. At maranasan ng 90 million Filipinos ang much-awaited prosperity na ipinangako ng Panginoon sa kanyang mga tunay na anak. I wish above all things that thou mayest prosper, be in health, as your soul prospered. Again, maraming salamat.